Hello, magandang araw po sa inyo. Welcome to AvicYT. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in sa Gcash sa 7-Eleven. Yung click machine nila or kiosk. Okay, punta po tayo sa Gcash nyo. Ito po ay para sa mga fully verified account kasi yung Gcash ko po ay fully verified. Ayan po. So, punta po tayo sa Gcash, sa Show More. Tapos, i-click natin tong cash in. Diyan, makikita natin yung mga branches na pwede tayong mag-cash in, yung mga official partners ng Gcash. So, over the counter tayo. Tingnan natin yung steps dito sa 7-Eleven ito. So, ayan, sa 7-Eleven. 7-Eleven yung napili ko kasi ito yung maraming branches. Na ito yung pinakamalapit pati dito sa lugar namin. So, first step is generate code via cliqq app or cliqq kiosk. Second, inform cashier that you would like to cash in your Gcash wallet. And number 3 is cashier to confirm, collect payment, and print receipt. Wait for a text confirmation upon successful cash in before leaving the store. So, ngayon pupunta po tayo sa 7-Eleven para mag-cash in. Makita nyo ng actual yung pag-cash in natin. Dito tayo sa 7-Eleven. Gcash. Click nyo po yung e-money. Tapos yung Gcash. Tapos click nyo yung cash in. Enter nyo yung mobile number o yung number na Gcash nyo. Tapos enter the amount. Make sure na kompleto po yung number at tama. Tapos next. Make sure nyo pong tama lahat. Ayan, may lalabas po na resibo at magbabayad kayo kung magkano yung ika-cash in nyo. 100 lang po muna yung ika-cash in ko para maipakita ko sa inyo kung paano. Yan, ibigay po sa cashier at magbayad ng amount para ma-complete na yung transaction. Okay na? Thank you. Yan. Nakapag-cash in tayo ng 100. 100 lang ang kinash in ko para mapakita ko lang kung paano mag-cash in. Ito yung resibo. So, ayan po, nakapag-cash in na tayo. Makaka-receive tayo ng message. Ayan, sa Gcash. You have received 100 pesos of Gcash from 7-Eleven kiosk. So, i-check din natin sa Gcash natin. Ayan, nadagdagan na po siya. 300.97 kanina. Ngayon is 404.97 na. Nadagdagan siya ng 100. Ayan po, ganyan lang po kadali mag-cash in sa Gcash gamit ang click machine ng 7-Eleven. Sana po may natutunan kayo sa aking video. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe, like, comment, and share. Salamat po.